waterfalls. So si Papskie girl nyo. Hindi pa tama kami. Next namin yung mga Papskie boy natin. So, bagod. May sinonyos nakakaroon doon. Tapos GLM yun. Yan sila. Saan tayo next, Papskie? Ha? Saan tayo next? Ay, Patar. Ha? Patar, white sand. Patar naman daw kami, Papskie boys. Sa may white sand. Ay, mamaya na. Hindi kami pupunta mga Paps. Patar daw. Tulog ako mga Papskie. Stop ng tulog ko eh. Nakikilip ako konti. 24 hours. Go to hunt. Yo, pamay pa kayo nito. Kita kaso. Agad naman tayo mga Paps. Ayla, solidad. Kabisado. Saan ba tayo, Pap? Hindi ka nila alam eh. Tower daw sa third tower. Third tower daw. Papskie boy na ito, Papskie. Third tower na ba ito? Lighthouse ata. Kasi lighthouse daw mga Pap. So, hindi kami alam eh. Mga ano kami dito eh. Mga boy backup lang kami dito eh. Mga boy backup lang kami dito eh. Si Jerry. Talagang natang dito. Marami nabibili dito mga Paps, mga dream catcher. Dami dito. Mga giveaway. Kasi mga Paps. Punta. Puto, wala daw pera. Oo. Kailangan pera? Yeah? Ito, sumadyo mo na. Tara. Yan may mga benta nitong lagay ng tempor. Ayun, laki oh. Pagkalan. Nagbabakbak eh, no? Bago, kakainin ng aray. Oo. Parang yun. Ganyan ng mga alkan. Gumagawa kami ng ganyan tayo. Inaaray daw, sabi ni Papskie girl niya. Hay ka naman ito, man. Hay ka naman ito. Nakaroon ng amak. Nakaroon ng parang. Kasi nainin pera. Pariya pwede. Eh, picture tayo dito. Parang hindi na natin ito gagawin bukas. Kahit cellphone ko sa'yo? Uy, gusto yung cellphone ko. Picture na tayo dyan dito. Anong tawag ito? White House? Parang hindi naman itong White House. Parang white tube to eh. Parang ano ito? Watch Tower? Saan mo watch tower? Ito ko sa tabi ko. 1, 2. Na mga Papskie boy. Yeah. Ganda mga Papskie. May abandoned house dito. Ay mga Paps, ang ganda. Nauna na sa first. Mga old school na bahay dito.
siya, mga Papskie boy. Dito tayo kami dito. Dali, gagawin ko yung last afternoon dito. Dali sama. Dito nga kayo, lahat kayo. Yeah, dito kayo daw. 3 Pops. Tara. Dito kayo. Doon. Tayo dyan, tayo kayo. Dito. Hindi picture to. Picture to sabi ni Mama. Tayo ito mga Papskie. Ito yan, itsura. Ito yung sa Pangasinan yung bahay na walang bubong. Tignan nyo, walang bubong yung bahay. Bangis no? Tara, let's go. Yun. Walang bubong yung bahay dito mga Paps ha. Kaya ganda oh. Intro no, stig. Intro no. Intro no. Pare ko. Lobot ata isang ano niya, LSU. Sa drone. Mahal yan eh. Ngayon sa kasi ng drone, ayun o. Nababa tayo. So, Nakabili ka nga niyang GoPro na. galit na ako muna picture. Tayo blend na. Ang mga Paps ko, sisiligat yung dagat dito. May mga Paps, ang ganda oh. Third picture lang kita dyan. Ganda oh. Mama, sita po! Picture tayo. Opo, picture tayo. Maganda. Yan. Yung mga Papskie, picture dito. Sila oh. Mga Papskie mo yun, lipat naman kami ng venue. Saan to? Patar white, saan to? Ito mga Paps. So let's go. Medyo madilim. Hanggang mo kayang gawin ng camera ko ito ngayon. Pero ayun ko kayo naman ito. Uy! Si Jeremy. Yo, girl, dito ka, makahay ka naman dito, Papskie girl. Si Papskie girl natin. Here come Patar of White Beach, Bolinao. Yeah, boy. Open shot. Yeah. Ganda dito mga Papskie. Kaya lang, ginabi na kami. Sarap naman ang buhangin nito, sobrang pino. No nga. Nice one, Papskie boy. Ganda oh. Ay muna kayo sa video mga Papskie boy. Oh, Papskie oh. Let's go. Gang. Hi. Hi ka Kyle. Kyle, Papskie boy. Ito. Kyle dito, tingin sa camera. Papskie boy, hi ka. Heart. Parang mas pino yung buhang ito sa pulipot. Oo, dito talaga. Pero ito sa side Paps oh. Tara tayo, dun oh. Ibang kapo oh. Yeah
Magpalit mo tayo dyan. Kami. Kasi hindi pwede mo, wala na tayo masusot. Oh, dahil magpalit mo na ako. May bayad eh. Sayang, di ba? 5. Palit 5. Palit pa sa CR, doon sa CR tayo, doon sa van nagpalit, no? Palit tayong van. Palit tayo magpalit. Saan tayo magpalit? Saan tayo magpalit?